Nanunungkit ka na naman ng mangga. Nahuli kayo, yari kayo. Pag nahuli ka ng may-ari, yari ka dyan. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Nakakita na ba kayo ng ampalaya na bilog? Nope. Well, in this video, papakita ko sa inyo yung itsura ng ampalaya na bilog. Hi guys, ito na yung ampalaya namin. Yan, yung isa gumagapang na. Yung isa gumagapang na. Yun. Haba na. 1 week later. Gumagapang na rin. Tingnan mo yung sa ano, kalabasa at saka sa ano. Magapang. Kailangan yata itong paggapangin ko eh. Ayan, kuya, oh, ito na yung bunga niya, oh. Saan? Ito, oh, parang marami na siya, ano. Kinakausap mo yung halaman. Ito na yata yung bunga niya. Ito, oh, bunga siguro. Bunga na siguro to. Ito. Ito. Daming bunga yan, oh. Bunga na yata yan, eh. Ito, oh. Alam nga namang, di ba nung nagdahon to, wala namang ganyan? To 6 weeks later. So ito na yung aming so ito na yung tanim namin na ampalaya, guys. Ito binalot namin siya ng plastic para daw hindi maanuhan ng insekto. Ito na siya. Palaya. Bawat sa kalabasa. Eventually. No? Huwag mo nalagay ng plastic. Eh, paano yan? Uurin yan. So, ayan guys. Ang lalaki na po ng ampalaya namin. Ito. Yung iba pahaba. Tapos yung iba pa bilog. Ayan. Bilog. Ampalaya na bilog. Bilog siya, guys. Bilog. Say what? Ba! Yan. Para siyang, kuya, para siyang kakao. Ayan, guys. Ang daming bunga. Ayan. Ito, guys, kamatis. Mamumunga na siya, oh. Ayan. Malunggay.